your life do you want to improve or grow more? So, tinugtungan ko yan kagabi, except financially. Ano? Kasi ito naman yung gusto natin lahat, ano po? Mag-improve tayo, mag-grow tayo financially. Pero, what aspect of our lives? Ano bang bahagi, ano bang aspeto ng ating pong mga buhay ang mas gusto natin tayo ay lumago? Ano? So, ito siguro yung magandang tanong na iiwanan ko sa inyo. Ano po? Although, di pa naman tayo magtatapos sa pagdinilan na ito. Pagdilayan niyo po yan hanggang pag-uwi niyo sa inyo pong mga tahanan. Kasi, kung iniisip natin tayo ay malago na sa ngayon, malamang yung iba sa atin nagkakamali. Kasi ang buhay po natin ay hindi tayo natatapos lumago, hindi tayo natatapos matuto. And every day, may panibagong aral tayong natututunan mula sa ating Panginoon. At sa pagtanda po natin, masasabi natin na marami pa pala tayong hindi alam. Amen po ba? Amen, amen po ba? Amen. Wala tao makapagsasabi dito na alam po ng lahat ng bagay na tungkol sa akin. Nagkakamali ka kapatid. Kaya, ang Diyos lang ang nakakilala sa iyo. At marami ka pang bagay na matutuklasan sa iyong sarili. So, what aspect of my life, ano pong bahagi ng aking buhay, ang gusto kong ako'y lumago? Ang gusto kong ako ay mag-improve? Ano po? So, maybe ito yung prayer life ko. Maybe ito yung dedication ko kay Lord. Gusto ko mas mag-commit kay Lord. Gusto ko na bawasan yung oras ko sa mga barkada ko at maglala ko ng oras sa ating Panginoon. Mas maglala ko ng oras sa ating family. Gusto ko maging mas dedicated sa trabaho ko ngayon. Kasi baka pwede mag-promote din ako or magkaroon ng increase sa salary. Ano po? So, maraming bahagi, maraming aspeto ng ating buhay yung pwede tayong lumago. At kung ito'y aasamin po natin, siyempre, gagawa tayo ng paraan. Harapin mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, kaya naman, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, alam po natin yan. Thank you, brothers and sisters. If there's a will, there's a way. Kung gusto talaga natin, meron paraan yun. Makakahalad at makakaharap tayo ng paraan. Pero kung ayaw mo, kahit anong paraan may pakita sa'yo, tatanggihan mo. So, what aspect of our lives do we want to improve or to grow? So, katulad yan, binasa natin sa verse 6. So then, just as you receive Christ, Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him. Patuloy po natin ang pamumuhay na ayon sa kanyang kalooban. Rooted and built up in Him, strengthened in the faith. O pinatibay, pananampalataya, as you were taught and overflowing with thankfulness. So, ang topic natin for this evening, mga kapatid, is about spiritual growth. Ano po, spiritual growth. Sabihin po ninyo spiritual growth. Spiritual growth. Siguro maraming beses na natin po itong napakinggan. At kapag sinabi ba natin spiritual life, ano ang pinakaunang pumapasok sa isipan natin? Ano po? Siguro kung tatanungin ko kayo isa-isa, marami. Iba-iba tayo ng idea. Pag sinabi natin spiritual life. But basically, pag sinabi natin spiritual life, pag naisip natin, ano po, pag narating natin yung salitang spiritual life, ang unang pumapasok natin sa isip natin agad, simbahan. Simbahan, pananalangin, maybe yung relationship natin kay Lord, maybe yung pagsasaayos ng ating sarili. Kasi ang buhay natin sa mundo bilang mga tao, hindi lang tayo puro physical at material, meron din tayong spiritual na buhay. Amen po? Amen. Meron din tayong spiritual na buhay. Kahit na napakasagana mo sa material na bagay at sa kayamanan sa mundo ito, kung napapabayaan mo yung spiritual na buhay, malaki pa rin ang kulang mo sa buhay mo. Amen po ba? Amen. So, spiritual growth. Isa ito sa mga bagay na dapat po ay pinagsusumikapan at inaasam natin na tayo po ay mag-grow at mag-improve. At ito po yung pag-uusapan natin sa gabi nito. Ano po? Yung areas of spiritual growth. Ulitin ko po na ito po yung tinapik namin kagabi sa mga kabataan. So sa mga kabataan na narito, ay maaaring magiging refresher sa inyo to. Ayan. So, what are the areas of spiritual growth? Mga bahagi ng ating spiritual na buhay na dapat po ay tinitake note din natin na tayo po ay lumalago. So pag sinabi natin spiritual life, spiritual growth, hindi lang yung prayer life mo. Ulitin ko po na hindi lang yung prayer life mo, hindi lang yung pagsisimba mo. Ano po, maraming aspeto din. Ano po, maraming areas din ang ating pong spiritual na buhay na dapat kasabay pong lumalago. Ano po, ng ating pong pananampalataya. So, unahin po natin, ano po, areas of spiritual growth, syempre, hindi mawawala sa area niyan yung ating pong relationship sa ating Panginoon. Kaya po tayo naging Kristiyano kasi nga, meron tayong pananampalataya at ugnayan sa ating pong Panginoon. And when we say relationship with God, hindi lang yung basta kilala mo siya.
Ulitin ko po, hindi lang yung basta kilala mo siya, hindi lang yung basta nagsisimba ka, hindi lang yung basta nagdarasal ka, kundi kapag ikaw ay merong ugnayan, kapag ikaw ay merong relationship sa ating pong Panginoon, you will do everything para malugod at matuwa ang ating Panginoon. Tama po ba? Amen. Tama po ba? Amen. Sino po sa inyo may mga asawa, taas ang pangalan? So yung may mga asawa, alam ninyo sa inyong sarili na nung first stage ng inyong married life, you want to do everything para mapasaya yung inyong asawa. Tama po ba? So, salamat naman sa Panginoon kung hanggang ngayon, ganyan ang nararamdaman niyo. Ano po, hanggang ngayon gusto niyo mapasaya ang inyong asawa. So if you have a relationship with the person, and by the way, ano, pag sinabi natin yung relationship with the person, hindi lang sa mag-asawa, hindi lang sa mag-boyfriend-girlfriend, we have a relationship with our co-workers. We have a relationship with our brothers and sisters, sa ating mga kapatid, sa ating mga magulang. Ano po? So, if you are in a relationship, ang nanaisin mo, hindi masira yung relationship niyo. That's why you will do everything para matuwa siya, magalak siya, gumaan ang kanyang kalooban. Kung siya'y nangangailangan, tutulungan mo siya. At ito yung ginagawa sa atin ng ating Panginoon. Sa lahat ng ating pangangailangan, pinakatagpuan tayo. Pero ang tanong, are we being fair sa ating pong Panginoon? Ang sagot, madalas hindi. Madalas hindi. Kaya naman, isa sa areas ng spiritual growth na dapat po natin palaguin ay yung ugnayan natin sa ating pong Panginoon. Pag sinabi natin ugnayan, hindi lang yung pagkakilala mo sa Kanya, kundi palalalimin mo yung iyong ugnayan sa Kanya. Kung noong una, nagdarasal ka lang kasi parang bago matulog, natatakot kang bangungutin. O kaya ka nagdarasal. Ngayon, bago ka matulog, nagdarasal ka kasi gusto mo magpasalamat kay Lord for the whole day na ibinigay niya sa iyo. Kung noong nagsisimba ka lang, kasi nayaya ka ng barkada, nayaya ka ng kaibigan, doon ka pa sa likod talaga umuupo, no? Ang dami mong tinitignan, hindi ka nakikinig doon sa homily. Ngayon, dahil gusto mo mag-grow yung relationship mo kay Lord, sa harap ang umuupo, inuunawa mo yung homily. Amen po. Amen. Amen po ba? Amen. Sa ating pong pagpapalago ng relationship natin sa ating Panginoon, kung noong una nagdadasal tayo kasi para out of duty responsibility lang, ngayon nagdarasal tayo kasi gusto natin magpasalamat sa Panginoon. Amen po ba? Amen. Gusto natin mas magkaroon ng malalim na pagkakakilala sa Kanya. Na hindi lang basta Diyos na kinakatakutan, kundi minamahal mo rin. Sinusukliyan mo ng kabutihang loob sa lahat ng mabubuting bagay na ginagawa mo sa Kanya. Amen po ba? Amen. Sa pagpapalago po ng relationship natin sa ating Panginoon, sa mga magagawa, hindi lang tayo basta naglilingkod out of duty or responsibility. Kundi ginagawa natin itong paglilingkod kasi ito na lang yung maisusukli natin sa kabutihan ng Diyos. Amen po ba? Amen, Amen po? Amen. Harapin mo yung katabi mo, sabi mo sa Kanya, naglilingkod ka ba? Naglilingkod ka ba? Nang maayos. Nang maayos. Ang payang sagot niya. Amen. Kapatid, kayo po na lang tayo. Kayo pong nakakalam. It's just between us and the Lord. So, na nakakalam niya. Ano po? Kasi, hindi naman natin pwedeng husgahan ng tao. Ano po? Basta sa mga nakikita natin sa Kanya. Kasi, we do not know the story behind. Hindi natin alam yung pinagdaraanan niya. Hindi natin alam yung mga nararanasan niya. So, ang Diyos lamang ang nakakakita sa Kanya. Ang Diyos ang nakakaalam po niya. So, if we see someone na parang pinanghihinaano ng lalamig, do not condemn that person. But pray for that person. Amen. Encourage that person. Amen po ba? Amen. Encourage that person. So, sabi nga sa verse 6 natin binasa, yamang tinanggap na ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo na may pakikipag-isa sa Kanya. Ano po? So, pakikipag-isa sa Kanya, ibig sabihin, ang buhay natin, hindi na tayo sa ating sarili ang susunod. Kundi, ang ating Panginoon. Amen po ba? Amen. Amen po ba? Amen. Ang isang tao, kapag mahal niya yung kanyang asawa, hindi niya ipipilit yung kanyang gusto. Tatanungin niya muna, honey, anong gusto mo? Dear, anong gusto mo? Tatanungin mo muna yung isawa. Ano po? Kasi nga, hindi ka gagawa ng bagay na maaaring ikagalit niya o ikasama ng kanyang loro. Ano po? So, analogy lang po yung mga kapatid. Tinitingin ko yun. Ano po? So, ganyan naman tayo sa ating Panginoon. Lord, ano bang gusto mo? Lord, what do you want? Kasi masakit kapag yung gusto natin ay hindi nasusunod. Pero kung maaalala at tatandaan po natin na hindi kailanman nagpa-fail ang plano ng Lord, unahin natin lagi sundin ang kalooban ng Panginoon.
Amen po ba? Harapin mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, kaya naman. Kaya naman. Huwag mong ipigil. Huwag mong ipigil. Ang gusto mo lamang. Ang gusto mo lamang. Amen po ba? Dapat ang gusto ng Panginoon. So ito yung unang area na ating pong spiritual life na dapat po tayo ay lumalago sa ating pong relationship sa ating Panginoon. Kung noon, nag-rosaryo pa lang kasi naabot ako sa simbahan, nag-rosaryo. Nung po ngayon, mag-rosaryo ka na on your own time. Maglalaan ka ng oras na mag-improve din yung iyong prayer life. Secondly, yung tinatawag po natin inner self. Ano po? Yung ating pong inner life. Yung ating pong mga kanya-kanyang self. So, tulad po ng nasabi ko sa mga kabataan kagabi, no? Kapag umaharap tayo sa mga tao, meron tayong iba't ibang mukha. Meron tayong iba't ibang mukha. Kapag ayaw nating makita nila na malungkot tayo, we try to be happy as much as we can. Pag ayaw nilang mapansin na meron tayong problema kasi ayaw nating maging burden para sa kanila, no? So, ibang tao ang kaharap natin, o iba yung nagiging character natin, iba yung nagiging mukha natin, depende sa taong mga kaharap at kasama natin. Ano po? So, kuminsan, nagiging hypocrite tayo sa ating pong mga sarili. Kuminsan, nadadala natin yung nagiging hypocrite tayo sa ating Panginoon. Kapatid, ang nais ng ating Panginoon, ano, sa ating pananampalataya sa Kanya at pagtitiwala sa Kanya, maging transparent tayo. Acknowledge what you feel, kapatid. Sabi ko nga po sa mga nakakaraang talks ko, no, kapag nakakaramdam ka ng galit na yung pag-usap ka sa Panginoon, Lord,